Andito ako ngayon guys sa Lidmanan, Kamsur, sa province ng aking asawa. Ang ganda ng carpet nila dito. Ayan. Don't mind the tummy. Ang dami silang mga flowers dito. Yan. At meron silang malunggay. Marami din si mother-in-law na orchids. Mga orchids niya. Ayan, mga orchids. Iba-ibang color. Dami niyang tanim dito guys, oh. Marami siyang tanim. At ang ganda ng place. Sobrang green. Green na green. Puro puno. Thank you for watching guys.